morning. First day of October. Salakay tayo bago pumasok ng trabaho mga idol. Time check 5:30. 5:30 ng umaga mga idol. Sana makadali tayo kahit papaano, kahit isa lang, para magandang pasok ng buwan. Bali Thursday ngayon mga idol. Sinadya ko talagang sumalakay ng umaga para simulan yung buwan na may salakay, may huli man o wala. So ayun mga idol, magpapaliwanag lang ako ng konti, tapos salakay tayo. Subukan natin yung mga lures na kakadeliver lang ng Chirinoya. 22 grams na lure. Tapos ipinartner ko yung medium setup natin na medyo malaki, kasi namimiss ko na matagal ko nang hindi nagagamit mga idol. So tingnan natin dito. Sana tama yung kasi masyadong malaki yung 60 ang capacity nun 60 to 120 grams. Hindi siya pasok, pero subukan ko pa rin. Matagal ko na kasi hindi nagagamit namimiss ko nang gamitin So ayun mga idol, hintayin lang natin na lumiwanag ng konti, tapos start na tayo mag-cast. First day of October mga idol, Thursday. Fish on. Yun mga idol. Hahay. Okay na, medyo maliwanag na. So mga idol, unahin natin tong light color. Eto, 22 grams mga idol, Chirinoya. Partner natin yung Daiwa na medium natin. Medyo mabigat siya, pero wala, namimiss ko nang gamitin Tapos yung ating Shimano na reel. Ayan, 4000 HG. Mga idol, first cast natin. Parang maganda naman lumangoy Ewan ko kung napapansin nyo. Maganda naman lumangoy Sinking minnow. Okay mga idol, try natin to habang maaga pa, kasi papasok pa ako alas 8. First cast. Ano muna tayo mga idol? Slow retrieve. Slow retrieve lang muna. Nalagyan natin ng konting twitch. Malabo ang karagatan, tahimik ang dagat mga idol. Medyo malayo naman siyang i-cast. Slow retrieve lang muna. Slow retrieve tapos konting twitch. Ay mga idol, kaya ayaw kong gamitin itong rod na to. Mabigat. Namiss ko lang gamitin kasi nga ang tagal ko nang hindi nagagamit So mamayang gabi mga idol, hindi ko alam kung sasalakay kami ni na Idol Bernie. Wala pa akong confirmation na natatanggap Huwag ka nang kumalas, huwag ka nang kumawala idol. Talaga namang ikaw huwag ka nang kumawala idol, at ikayari na. Naman ikaw. Idol, 1st of October, Barracuda. Huwag ka nang tumakas idol, nadali ka uli ng aking 14 gram. Ayan ko, Barracuda mga idol. Ayan 1-0, October 1st. Maganda, nakadala na isang Barracuda. Ayos mga idol, 1-0. Kasulit tayo. Ayos. Hindi na 0 mga idol, okay na. Madami talagang dito mga idol. Madami talagang Barracuda, pero ang hirap din ang pakagatin. Saan ko ba siya nadali? Dito yata sa banda rito Hagisa ko nga ulit doon, baka nandun yung tatay. Nakuha ko siya mga idol sa slow retrieve. Magandang panimula, kahit maliit lang, okay lang. Hindi naman siya sobrang liit mga idol, pwede na. Hindi talaga papatalo mga idol tong lure natin na to. Ito yung nakadali ng gold Trevally golden spotted Trevally. Mga idol, malangis na naman Subukan natin to, ibang kulay, parang rainbow siya. Ayan. Pero malangis na naman subukan natin yan. Dami langis. Malalim mag-dive tong lure na to. Ang lalim Ang lalim niya sumisid. Mamaya mag-jig ako pag walang kumagat dito sa mga lure.
Pero nakaisa na tayo, okay na yun. Not bad na yun para sa akin. Kaso mga idol, pag nagaganito ako, minsan pinapatay ko yung camera pag walang kagat. Tapos pagka naman napatay ko yung camera, saka may kakagat. Hindi tuloy yung makita ng ayos. Isa pa mga idol, palit ulit tayo. Pag wala pa rin kumagat dito, palit ng kulay. Kung ano yung magustuhan ng isda, bahala na sila. Pero maganda naman ang kulay. Kung ako yung isda, kakagatin ko yun. Ang hirap niyang mga idol, ang hirap niyang i-twitch. Ang laki kasi. Ang laki ng rod natin. Ang bigat. So mga idol, malapit ng sumahod, bibili. Aagaw ako ng isang pang ultralight. Palitan natin to. Ito mga idol, palit natin to. Tapos tingin natin. Tapos pag wala pa rin, palit lang ng palit. Tapos hanggang sa kahuli-hulihan, mag-jig ako. Sarap talagang ihagis, oh. Ang layo. Ano yun? Wala pala. Kala ko may kumagat. Nabanggalan siguro. Mga idol, palit tayo ng jig. Ito 28 grams. Para lumubog ng konti. Malangis kasi baka yung mga isda nasa ilalim. Subukan natin mag jig. Ito 28 grams. Masarap lang ikas tong rod na to kasi pagka sa mga ganitong jig, ang layo ng tapon. Pero ang hirap i-retrieve, mabigat. Slow jig lang tayo mga idol. Oh, yun. Fish on mga idol. Fish on. Ano kaya to? Fish on. Huwag ka tatakas. Fish on. Uy, naku, ano na naman? Talakitok. Buti na naman nakuha na ng video. Talakitok ulit mga idol. 2-0. Woohoo! Masya Allah. Smasot. Ay, ayan mga idol, nakadala tayo sa jig. Ayan, Trevally maliit. Ayan o, sa treble ulit siya kumagat. Ayan mga idol, 2-0 tayo. Woohoo! Ayan mga idol, jig ulit tayo. Ayos ah. 1st of October, nakadalawa na. Two-zero mga idol. Sarap talagang ikas nito, ang layo. Ay, yung pusa nakaabang oh. Unahan pa ako ng pusa. Masarap talagang mag-jig dito sa malalim, sa pwesto na to. Bibihira na nadadali ko sa lure dito eh. Puro jig. Isa. Ang bagal ng reel ko, nakakainis. Isa. Oh. Hinigit ko kaagad, maluwag eh. Asa na? Baka makatakas mga idol eh, kaya hinigit ko kaagad yun. Barracuda na naman. Maano kasi ang bagal ng reel ko, nakakainis. Barracuda. Alam kayo mga idol, good size na to. Pero ang bagal nung reel ko. Nagbago na nasira yung bearing. Woohoo! 3-0. 3-0 mga idol. Woohoo! Barracuda, good size. Mashallah. Mashallah. Ayos! Woohoo! Ayos na mga idol, 3-0. Kaso pangit na yung reel ko, ang hina ng i-retrieve. Kailangan nang humihingi na talaga ng kapalit. Nagkabasag tuloy yung aking jig. Nabaksak sa bato, hinigit ko kasi na bigla. Game, cast ulit. Bismillah. Woohoo! 3-0 mga idol. Ganda. Pinagbibigyan tayo sa first day ng October. Tsaga-tsaga lang mga idol mag-jig. Bali yung dalawang Barracuda, isang sa lure natin nakuha doon sa 14 grams. Ito naman yung isang Barracuda at isang talakitok sa jig na 28. Tsaga-tsaga lang. Kaso
Ang pangit na nung reel ko. Wala pang ano to eh, bago-bago pa to eh. Hindi ko lang nagagamit. Nasira yung bearing. Ang hina na mag-retrieve mga idol ng aking reel. Hindi ako nagbibiro. Hindi ako professional sa fishing, pero alam ko na ang pangit ng mag-retrieve. Pero Mashallah. Woohoo! Sa idol. Awat na. Mga idol, palit tayong popper. Ito. Tingnan natin baka may kumagat sa ibabaw eh. Sa ano lang sila mga idol, sa ibabaw lang to nagwo-work. Bali parang yung bawat sunggab niya nagbibigay siya ng splash. Ayun oh, nilalapitan ng ibon oh. Ayun oh, nilalapitan ng ibon mga idol. Akala niya isdang tunay. Sarap talaga i-cast. Ang layo. Kaso mga idol yung reel ko ang pangit na. Hindi ko naman nagagamit siya eh. Maliliit lang na talakito ko na nandito. Kumakagat mga idol. Ayaw na lang kumagat. Pero okay lang. May oras pa naman ako. Meron pa akong kalahating oras bago umuwi. Tapos pasok na ako. Hindi ko alam mga idol kung lulutuin ko to kagad, kasi papasok pa ako eh. Ayos, magandang huli mga idol. Okay na to. Dalawang talakitok, dalawang barakuda. Tama-tama ang pasok ng October 1 mga idol. Sana may sahod na rin para dire-diretso na. Mga idol, walang kumakagat sa Chirinoya. Yun, isa pa mga idol. Ewan ko, ang bagal mag-reel mga idol. Shit, hindi ko kagad na meron mga idol. Ang bagal mag-retrieve mga idol. Abutin ko baka nandun pa. Ang bagal mag-retrieve. Nakakaiyamot. Strike na naman yun eh. Nasira na yung bearing eh, kasi bumabalik na eh. Makakabuisit. Yun, sir, yun. Kumakagat. Yun, malakas yan. Yun, may kumakagat siya oh. Yan, nawala. Ang bagal ng reel ko mga idol, nakakabuisit. Mga idol, okay na yun. Time is up na. Kasi mag-aalas 8 na, papasok pa ako sa trabaho. Trabaho muna bago isda Talagang iniagaw ko lang talaga to sa ngayong unang araw ng buwan. So ayun, hindi naman tayo binigo. 4. Bali, 2 barakuda at 2 talakitok na maliit. Pero okay na yun. At least ito yung gamit ko mga idol. Ayan, papalitan ko na to. Talagang humihingi nito ng kapalit kasi ang nasira siguro yung isang bearing niya. Ayan, sala rin. Nakatatlong huli yan. Ayan mga idol, 28 grams yan. Tapos ito ang premium natin. Ayos mga idol.
Apat. Ayos to. So ayun mga idol, dito ko na po tatapusin yung vlog. Hindi ko alam kung maluluto ko pa to kasi nga may pasok pa ako. Mamaya siguro sasalakay uli kami ni na Idol Bernie mamayang gabi. Sana kung wala siyang gagawin, makakasama. Idol Bernie, Idol Amir, Idol Santi, Idol Wilson, yan o. 4-0. Ayos, ayos sa atin salakay ngayon. Maraming salamat po mga idol. At dito ko po natatapusin yung vlog. This is Redrix PH. Fish on! Woohoo!